Unpisan higit na din sa pamamagitan our all points bulletin. All right, heat stroke is just around the corner. Ato the uh, Department of Health. As a matter of fact, uh, it goes with the rise of the temperature. Ito na hong panahon ho ng Marso, Abril, hanggang Mayo Ju hanggang June or July, depende huyan sa, sikat ng araw. O ngayon, eh, bakit ho natin sinasabi ho rito mga boss, ano, bilang public service, palaala lang ito, ano, sa tuwing tag araw kung kayo ho'y nasa edad na ho ng 40, 50, or 60 pataas, particular itong aking mga technician ho rito, James and Jason and then si Raymond, sila ho'y mga 40 pataas na. Kaya, kaya yun ho mga taong nasa 40, kung hindi ho namin mili ang heat stroke, ha? Pero ang, ang, ang babala ho natin, nakasentro ho doon sa mga medyo may edad na. Yung mga middle age, particular ho yung mga bata. Alam niyo ba? Eh, Nahi-heat stroke ho yan dahil kulang ho sa tubig. Kaya na kailangan ho talaga mag-inom na maraming tubig. Tubig ha? Tubig! Drink a lot of tubig. Water. Wag ho yung kape, cha, soft drinks. <laughs> It's not gonna help you. Kasi para sa amin ho, ito yung sinasabi ho ng DOH. Lagi ho nating sinasabi to taon-taon. Alaming yung heat stroke ho, mga boss. Kung kayo ho'y lalabas ng bahay, siguraduhin niyo ho, umaga pa lang, inom na ho kayo, drink a, uh, drink a lot of water, and kung kinakailangan magdala ho kayo ng malaking jug of water, inom lang ng inom. Stay away from tea, soda, alcohol, coffee. Kinakaila just water, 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 and water. Ako ho po exempted dahil nasa loob ako ng studio. <laughs> Pero pag sa labas, ah, matalagang marami ho akong dalang tubig. Ano? You know? So ngayon, kung kayo ho yung mga senior citizen, lalo-lalo na ho yung mga um, may hypertension or may high blood, uh, of course, it's very important na wag niyong kalimutan yung uh, mga maintenance Ayan, ganun din ho, yung inyong tubig. Maraming tubig yung kinakailangan dito. Ha? Kasi pag maraming tubig, lalabas sa pawis yan. E kung wala ho kayong tubig, <laughs> ano ho lalabas sa inyong pawis? Lalabas e eh, init. Mm -hmm. Alam niyo ba ang sheet stroke ho? Ito sanhi sanhiho ng mainit na panahon. Pagkatapos medyo kilos ka ng kilos, uh, dehydrated kana, wala ka ng tubig sa katawan, exposed ka pa sa init. Kaya ingat ko, ano? Ngayon, exposed ka sa init. Dahil sa sobrang init ng iyong temperature sa batok, sa katawan, tumataas ho yung uh, well, uh, temp body temperature. Kasi alaho kayong tubig, eh. Iniinom nyo kasi kape. Hindi ho magbibigay sa inyo ng sosmaryose. Kaya tubig ho, eh. Para pawisan naman ng konte hindi ba? Pag lumabas ng pawis, at least nag-cool down yung iyong body temperature. And eh, mag-iingat sa dehydration. Kaya ho natin sinasabi to dahil ito ho yung ating uh, sa ng programa. Mga simptomas ho para medyo kayo ho'y maging alerto, eh, yun ho'y mainit. Ang inyong mga balat, eh, medyo nahihilo na ho kayo, hihina. At saka yung sakit sa ulo ho, at saka parang akala nyo mataas ang inyong fever, gawa nga ho ng wala kayong tubig sa katawan. And then medyo yun ho'y kabog ng iyong dibdib. Mm -hmm na uuwi sa convulsion and unconsciousness na, na yung iba, they don't make it derecho sementeryo. wag naman. Kaya kung kayo yung mga matatanda o mga bata sa bahay, make sure na maraming tubig. Ha? Tubig. Tubig uh, tubig. I would advise na medyo lukewarm. Huwag ho masyadong malamig. <laughs> para sa akin huyan yan. Tsaka ito raho ay eh, mga sinasabi ho ng ating uh, Department of Health wag ho lalabas ng bahay daw kung maaari iwasan ho yung alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ito ho yung mga critical ho na oras na kapag alas 10 hanggang alas 4 ng hapon, hindi ho maganda para sa katawan na exposed during the time na sinabi alas 10 hanggang alas 4 ng hapon dahil ito talaga magiging dahilan na talang iinatin yung katawan, sasakitin yung ulo, tapos wala ka pang tubig sa katawan, ano mangyayari? dehydration, na mauwi sa heat stroke. You and I think all oh, points bulletin.